Wait lang, wait lang. Sarap naman yan. Nakita ko na yung may-ari. Doon kami pupunta sa may tent. Happy birthday! Happy birthday! What's up mga ka-dragon? Ayan, good morning. Yan guys, nandito Sunday ngayon, nandito kami sa Kubo, namasyal kami guys. Tuloy mamimingwit kami ng aming pananghalian. At ano guys, nakakalungkot tong kubo namin at ang daming tataas naman ng damo. Nawalan talaga kami ng oras dito sa kubo. Siguro sa mga susunod ay ito naman yung aasikasuhin namin. Kasi ngayon talaga sobrang busy, grabe yung busy. Sunod-sunod yung mga patanim ng sibuyas, palay, hanggang may tindahan pa kami yan. Kaya talagang nawalan kami ng oras dito sa kubo. So ayan guys, ayan nag-start na sa tiligami. Nakuha ka nante? Wala pa. Malalay na naman siya. Wala pang nakuha. So ayan guys, try din nating mga paulit ng ng build-up. Ito magdikit sa akin ng test. Najay, may linta yung paa mo. May linta. Ayun o, sa likod. Saan? Ayun, sa likod, linta. Mababaw lang din pala dito banda. Mababaw kami nata. Mababaw Tigas. Bakit may magpunta pa dyan, ante, kung na ano na? Ha? Nagbunay na sana. Wala nang magkain dyan at ano na, bulabog. Binitan lang mo ko Yan pa kay balakan mo mo. Mag-banit ka na raw. Mag-build-up ka na Kami namin. Ha? Bakit? Meron yan ang pegan yan sila magpunta. Hanggang ang kanto mo. Namu wala ng bulda. Di kayo baba. Ito. Dat kasi, ante, doon ka sa dulaw. Nandun yan sila. Doon wala ba kami pa? Babaw. Ikot mo bulda. Aling nga binlat ko agos ko. Ito yung kapatid. Bilit mo Tara nga dyan magpunta. Punta tayo na dito sa amin, maiwan kami. Kapag tayo dyan lang wala kang nakukuha. Kaya may nakuha na. Wala tayong pagsagpaw. Wala tayong pagsagpaw.
Eh, Ako na niya tanim mo sa good. Wait lang, wait lang. Ay, bagko. Ay, tunay. Tunay ito, hindi ito yung African. Wala, African yan. Tsura niya. Ay, sorry pa, ma. Hello. Sabi sa yan, tin. Oh, may pang-iihaw na. Pwede dyan ilagay? Wala ko. Zero balance. Mga kumipong Ay, yun na. Talag. Maliit man yung kanyan, ante. Sima. Nakuha ka niya. Tagalog. Wala na naman sa antipasing. Nagpatanim sa antipasing. Sunod meron ito. Tunay yan, ante. Hindi. African. Ay, ataman kita taman natin timbang ata. Kami ito pala. Ayun ang dami kong napitas na naman at talbos. Tsaka ra. After 1 hour yata bago kayo makakuha. Tanga 300 di si kapunan. Uwi walang makuha. Buti ako may nakuha Makakuan na rin, makaangot na rin. Amuyan na rin eh. So yun mga ka-dragon, nagplano kami na maligo sa ilog. Pero bago kami pupunta doon, magluluto tayo ng gulay dito sa tindahan. Para meron tayong pananghalian sa ilog. Maganda kasi ang ilog ngayon ay mababaw. Tsaka malinaw ang tubig. Daming bunga to. Wow. Yan, may mga paisa-isa nang nahihilog na siling yan. Turo. Walang nabuhay dun sa may kuwan. Papait. Dami na lang kasing kuwan. Ugas. Yung ibang mga ka-dragon pangbenta natin sa tindahan. Kada ni JJ, ti sitaw na eh. Pag ganyan-ganyan lang yung sitaw namin, nakarami na kami dyan. Kung pa lang natin dati ito, pakit pa yan. Wala, pwede ko lang ibenta to. Ando yung okra may kalahating kilo na kaya ito. Kung magkano kalahating, ay 1 kilo daw, 1,000, di 500 kalahati. Tinda natin kay Pan. Sa kitana. Ito pa okra, maglakihan na yan. Magtigasan. Ay, ito Jay pala. Ay, sa baba Jay, hindi ko na kunin ito. Saan? So yan guys, ito yung ating mga na-harvest. Yan, dami. Yung talong guys, pilihan namin yung
Medyo sira na. Yun yung iluluto namin. Pangtinda yung good. Yes. Last sika. Oo, diba? Daka pa italbos ng kamote. Sarap yan bagoong. Kamote na eh. Ito naman guys yung naribis namin sa kubo kanina. Gabing mabango. May kon na to. Ano ko? Na-harvest pa tayong laso na guys. Talagang pinagsisibuyas na. Basta may lasura na, pinagsisibuyas na. Completo Ricardos. Ito galing pang kwanto. Cagayan. Kagaya, Bataan. Bataan. Masarap magkain yun sa ilog. At ano? Yan manong Bartak, sa susunod na lang po kami kakain ng ano. Nagsugpo ng teligaya. Wala po kasi Bukas pa kami bibili. Bukas pa kami nakapunta ng bayan. Bukas pa lang pumamalengke. Kaya Ayan. bukas pa lang din makakabili ng sugpo. Bago tayo magpa-vlog, maggulay muna. Lahat to doon, di na ako napitas. Oo. Yung maliliit ang ilagay natin sa gulay, yung malalaking okra. Laga na rin natin. So yan guys, ilagan na natin tong ating kamote sa okra. Ito naman ay adobong sausi. Sa labas naman guys, binagoong ang gulay, pinakbat. Ilagay na natin yung ating nilagang kamote dyan sa ating ginawang sausawan bago ang may suka, may sibuyas. Hindi yan maangat guys kasi maraming suka yun. Ayan na guys yung ating hito. Nag-iisang hito. Ayan guys, yung panakbot ng te. Reper ka no, kunana. Apakasarap naman yan. Parang yun lang po natin magkain. Ayan guys, bumili kami ng pakwan. Sino magpunta? Sila din? Ewan ko, baka magsunod yun. Ayan guys, napakaraming nagpipiknik dito sa ilog. Napakainit kasi ng panahon. So nakipiknik na rin kami, makikijoin kami sa kanila. Ikaw ang gabi ko. Oo, sige. Ito pwede pa diyan ng kabila. Doon tayo sa date ng may kuhaan ba? Doon sige, magpan ka na.
Chararan. Ay, gusto mo yung malaking payong? Daming tao. Oo nga, dapat dinala natin yung payong na ano, malakihang payong, pang malakasan. Hi, kay deliver data in order dan. Je, mag-deliver ka na. Sino pong nag-order nito? Kami. Hey, Shape! Hindi ka parang kayo na ay? Nakalin mo na yung medyas mo na. Ay, Shape! Ay, tara, mag-deliver na tayo. Tanungin ko. Yung pala pang benta, Je. Hindi. Pang benta mo pala, Je. Hindi pala pang kain. Sinong ate? Sinong ate? Dapat ka na. Namin nag-order na Kainin na namin nga Rod. Kung walang may-ari. Nabudol tayo dun Sila ka, hindi na palabas ang sinilas. Kaya nga hindi ko natanggal. Sabi, tanggalin mo yung video. Kamidjas kan tupe. Agdigos na kamidjas. Nakita ko na yung may-ari. Doon kami pupunta sa may tent. Doon sa ano, kaganda doon sa kanila. Ano sila sa tubig. Walis mo sila. Kuya, kami na rin Kahapon pa kayo dyan Bing bang. Kahapon pa kayo dyan. Bing tayo. Doon daw kami guys sa dulo, sabi ng Tiligaya. Baka daw kasi maghingi sila ng ulam. Makita nila yung ulam namin na. Ang ganda nga naman dito sa lugar na ito. Isa ito sa pinupuntahan ng mga turista dito sa San Jose. Buti na lang malapit lang dito sa amin. Ay, dito tayo. Gusto ko dito. Masarap kasi maligo ngayon pong tag-araw. Ay, partakan yung muta. Wala daw yung payo. Wala daw yung payo. Siya yung kataon namin. Pang sayo lang daw yung payo. Puno ang ilalim ng tulay. Oh. Tapos yung basura nila, hindi nila iuwi. Kadaming basura dyan, oh. Nung New Year kasi dito guys, ang daming tao. Kami malapit lang dito pero madalang kami dito at syempre nag-asawa na rin. So sexy. So sexy. Dito tayo, oh. Mas maganda. Lipat na naman tayo. Yan, dito tayo. Kakit naman ng aming payong. Ano kayang mapayungan niya? Kunin mo kayo paano. Hala! Hindi mo masyadong mainit, oh. Kain ka na rin, di. Wala ka nang mainit dyan. Manganan, guys! Bagong yan, ante. Ako, doon lang ako sa takit na ano. Yung portable talaga. Okay. Kain tayo! Wow, sarap naman ang aming picnic po.
na walang nahuli, parang naglungkot ako. Pero ay napawi ang aking lungkot. Kasi ano, yung gulay na nakuha namin, di ba? Upgrade namin guys. Gulay na ito. Ito na siya. Di ba? Wala kami binili dito guys. Tira niyo yung gabi, guys. Wow! Magkakagulo tayo. Wow! Ganda na. Sa lagay ay kayo lang kumakain. Sa sukulit na tayo, sukulit. May, this is my favorite. Na? Bangkaw? Ay, nakadamot na eh. Deligaya. Ang po ng deligaya lang naman. Siksi ni Madam ni. Mga kamandigo. Nagimas panganin na. Ay, digo ata na, digo. May kayo makipangalan. Sorry siya nag-order. Kami nag-ubos. Kami nag-ubos. Hindi namin kayo makita. Sorry pang amin lang to. Hindi talaga namin to binibenta. Gawa ata kong guys. Bubong guys. Ay, nagbubong na ka tayo. Balik na kami guys. Magtarayan na eh. Ba't yung kamatis? Ilatawag kasi na lang magsama. Parang hanggang dibdib lang. Sarap maligo dito. Maligo na kayo dito. Tapos may makita kayo magagandang dilag. Ano kasi yung mga ko? Oo. At saka ngayon lang nagganda ng ganito. Kaya dinayo na ng ibang tao. Dati kasi ano, depende sa depende pag bumaha yung maganda yung Oo. Yung nagiging agos ng tubig. Oo. Minsan kasi pangit kukunti yung naliliguan ngayon kasi malaki yung naliliguan. Dati nung nakaraan, yun lang yung area lang na yun. Tagal dito tayo pero madalang tayo maligo. Parang ngayon na lang ulit. Nakikita ni Judy dito. Wow! JD, pag nagano'n siya. Yan ka diya. Kama pala dito yun. Hindi na magpaahon ka diya. Hindi, nakakatakot lang kasi ano, mga bato baka madapa sila. Madapa. Okay lang yung ganito, yung nakulong na ganito. Tapos sa gitna lang sila. Tignan mo baka nandyan na yung sasakyan ni Kuya Jubim sa taas. Naliply? Hanggang sunod na pala. Ay, yung pala sa hindi ko alam. Hindi nila tayo makita dito. Yung kita niya yung payo. Kita nila yung sombrero ng tiligaya. Ate tinggal ito ni may isang pinirito. Hawang ito. Pinarito. Alas dos na na, wala na. Ay, tabang. Alas dos na? Tabang tukan. Kaya pala sabi ng tiligaya eh. Coffee jelly. Hi, busog guys ang mga ina. I-enjoy na ito. Hindi ka maliga? Magkanto ka lang oh. Dito oh, maganda. Malalim. Ay, sarap. Lipat yung payong nila yun. Sana hindi lang natin. Sabay libag. Wala, butas pa yung shirt ng te, oh. Ganun mga ante. Ante, pakita mo daw. O, yan daw. Kadami niya kasing nakain kaya nagma. Ay na, napudot yung George. Ikaw nagdikit ko. Sabi mo na. Wala na. Ay, ito pala oh. Sure ng ante. Makay dalawa.
sa bahay. Ayaw ko nga magsuot kasi parang pangkon na. Yung ganyan ang alam ko yung nag-box yung pangkon. Kaya ganyan kasi magaan ka, no? Makanin mo ka, nakakabili. Nakakalaki lang mo nyo yan. Doon ang malalim guys sa kabila. Yung likod niyan. Oh, ikaw ang tanggera. Pero dali mo man yan. Siguro, kainit naman ng ito. Meron bro. Sarap ka ng bangit. Gamit mo. Hop. Iuwi pa ako. Kaya tinugaw mo. Hop. Hop. Ito dito. Sakit ko sa lalang mo. Hindi ka naman. Wala nang espiritu pa. Oh, cheers! Cheers! 50 years ni Auntie Ligaya! 60 years, 60 years. Ay, 60 years pala. Doble sa is. Doble sa is. Ay! Bata. Dapat magsayaw ka dito. Rira, rara, rara. JD. JD lang. Doon tayo. Ari, magtigtik. Kasi ang iba lang. Yung simpleng TikTok lang doon. Tingnan ako. Dapat magtunog. Dito, ito magtunog. Oh, buhay. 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 Patay. Yun. Huwag na palagi mo dyan. Ay na! Madi na ko! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Kahit magpasa na kami! Happy birthday! Maligam-gam man ito, bigay. Alam ko, mabardo tayo ni Ayangan. Ay, nga, rira, rira. Ginan tayo, dance ko na. Woo! Dahil, alam tayo doon. Doon na doon light. Wala akong nabagi doon. So, ayan mga ka-dragon. Uwi na kami. Dahil ayan na yung ulan, marami pa kaming sinampay. Ayan, uuwi na rin kami guys. Siguro, marami pang trabaho sa Antiligaya. Nag-ano lang kami, nag-unwind. Dahil bukas ay back to work na naman kami. Thank you so much mga ka-dragon sa panonood sa aming simple vlog.
love you all, guys.